Hi guys, kababangon ko lang ngayon kasi kung napapansin nyo, medyo mahina ako ngayon. Buti na lang may naipon akong vlog kaya nakapag-edit ako kahapon para may everyday may upload ako. 10 o'clock na ng umaga, ikagigising ko pa lang, iba talaga yung pakiramdam ko ngayon. So, kailangan kong bumangon kasi pag lagi ako nakahiga, lalo akong humihina. So, kakain muna tayo, nandito tayo ngayon sa kusina. A few inches later. Tingnan nyo nga pala yung kusina namin guys, yung dining table namin. Tingnan nyo yung itsura. Ganito talaga yung itsura ng kusina pag hindi ako o hindi man lang ako makapunta kahit saglit dito sa kusina. Kasi pagkatapos silang kumain, ayan, di na nila nililigpit. No. Nagprito si ate kanina ng isda. Ayan yung itsura ng aming lutuan. Ayan, ang daming mantika. Hanggang dun pa yan sa sahig. Ako. Oh no! Pag ako yan, nililinis ko kagad yan. Tapos, i-cover ko yung takip niya para malinis tingnan. So, ayun naman yung lababo. Wala tayong magagawa. Mahirap talaga pag yung nanay na o yung ilaw ng tahanan na ang nagkakasakit kasi walang ibang kikilos kundi tayo rin na mga nanay. Sabihin man natin o hindi, kailangan talaga natin kumilos. Oh my God. Nagdidysmenorrhea ako ngayon. Ang sakit na aking puson. Tapos may kasama pa siyang parang fever. Feeling ko na nagfe-fever ako kasi nag-chill ako. Init talaga yung pakiramdam ko. Hindi ko alam kasi ngayon ko lang siya na-experience simula na tumungtong ako sa 30s. So doon ko lang siya na-experience mag-dysmenorrhea kasi noon nung dalaga pa ako, hindi ko pa talaga na-experience yung ganito. Ngayon lang talaga, hindi ko alam kung bakit. So, ayan, medyo nanghihina talaga ako kasi ang sakit. Parang yung sakit na gusto mong manuntok ng tao. Talagang ang sakit guys. Ika-third take ko na ngayon sa aking regla. So,
Ayan, nagluluto lang ako ng champurrado. Itong gusto kong kainin, guys. Kasi wala akong ganang kumain. Gusto ko lang kumain ng lugaw. Wala akong panlasa. So, ito lang yung gusto kong kainin ngayon. Tapos, ayan, malapit na siyang magluto. Tapos ako linis sa aming kitchen. Kakain ako ng champurrado, then ako ay magpapahinga uli kasi iba na naman yung aking pakiramdam. Hindi nga ako pinawisan. Every time na maglilinis ako, pinapawisan agad ako. Pero ngayon, wala akong pawis. So, yun lang yung sinyalis na hindi talaga okay yung aking katawan. Magpapahinga na muna ako. Masakit na naman yung puson ko. Mahirap talaga pag magkasakit yung isang nanay. Ito lang naman yung gusto ko. Sa lahat ng party ng bahay namin, gusto ko yung kusina laging malinis. Kasi dito naman tayo kumakain, nagluluto. So dito natin ginagawa yung pagkain natin. So gusto ko talaga maintain siya na malinis, disinfect. Mahirap na talaga pag magkasakit. So, I will end this vlog now para kapag pahinga tayo at recover tayo agad. Kailangan talaga bawal magkasakit yung nanay. Pero okay na din yun, di bali na yun. Tayo magkasakit, wag lang yung mga anak natin, di ba? Hope you like it, guys. Thank you so much. Bye-bye. Ayan guys, may naghihintay nga pala sa akin labahin. Ayan, ay nako. Stay put ka muna. Magpapagaling muna ako bago kita labahan.